الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Mga luksami, mga pagaryami, mga bangsami, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oriano kaya salamat na kanu na paganayro na pangninakan si wallah apakang ganyan kita no aguna agyang kai amapi a programa tanu. Balasan tanu wallah si mga panaguntaman tanu na usi kuda tanu kapakandaray nun. Ayay niya kabganakan sa mapunto kausayan sa agyang kai makampatauras nagyang kutwa hadith wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kami katitayan si kiakini Abi Hurairah kami suat su Allah si irkanian yang kaya hadith na makatuturo makakumamaana sa kisusugun sa giyang kutwa ditano di kapamakot kasisakuya kang gagaan sa kang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah. Siya katiru Rasul sallallahu alaihi wasallam badiru bil a'mali fitanan. Sisakuya kanu pamakot kanu gagaan kanu sa kang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah. Natano dan tano mga urip nu Allah kaya kakabaloy o galabak amapiya na paganayron na maadno nagyang kutwa al-ikhlas yang kutwa tulabus aparasik wallahu subhanahu wa ta'ala ay kadua nagyang kutwa al-mutaba'ah misungkad tanu si kudatar o kini-ukitanon kiyang galabakaon unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam o pamakas kita no na pag-isian tanu mga ginawa tanu o anto na imaniningan-dingan ka anto na mapipikir ka na ayamis mbagtano na makapagintaw ako sa geng kaya dunia sa mapi akapagintaw matay ako abarabantuga nagumawiyag ako apuun siyo kuburakan asakan na lumilintad ako nagyang kanan masisimalaw tano mga urip nu Allah na ayak kaketanto atanusan na makanggulalan sa giyang kuto akang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah. Ayakatiru Allah man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sabaad kumana niyan na sa din sa tao ang galabak sa galabak amapiyah datar o dato o dinabai as kanyan na mapaparatian si iku Allah napakapagintaw na miyatig wallah sa geng kai adunia sa kapagintaw amapiyah nagu itu na miron din agyang kutwa mga pepi agalabak yan si isalungan amori knabay apitiru Allah na ayap mga pagintaw sa geng kai adunia na sa malay tamok sa malay kadato sa malay bangsa o di na madakali trak o di na madakali muryataw kaya pitiru wallah nakang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah mga urip nu Allah subhanahu wa ta'ala tanu dan tanu kasi itanu mapapadala mimanto sa geng kaya ulan-ulan ang muharram na pedesa miya kapi-api agalabak akailangan akapamakutan tanu nagyang koto akapuasa isi ku Ashura yang kana nakapuasa isi ku Ashura na emi alirat nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalus siyami ba'da Ramadan siyamu syahrillahil muharram kaya ko nataralbi makalalabi a puasa ko orian o kapamuasa itano si ikulan-ulan a Ramadan na suka puasa ko ulan-ulan wallah asaslaan agyanan so muharram mga urip nu Allah ginan so alungan apya kalidas wallah. So Nabi Musa alaihi salam nagusubanu Israel si ikum mga riduiran na piyamuasaan na Musa alaihi salam naguwani ang makataling umaso Rasul sallallahu alaihi wasallam si isa Madina na miyauman yan sa mga Yahud adi na nandi sila-silaan di na nandi pamuasaan na emiyaloy na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mas taral bitano akapamuasa itanuron adi siya to ang mga Yahud nagyutoy sabab apiyamuasaan na Rasul na inisuguyan agyang kuto akapamuasa itanuron mambu na ayabala sa geng kanan akapusa itanu sa geng kanan yawmu Ashura na imrilar kita nu Allah subhanahu wa ta'ala sumiyan dusa tanu
si ko saragun amipos. Talo ti manaukit akap kapumwa sa itanu sa giyang kanan ayaw mo Ashura. Pag nairo naukit nagyang ko tapusan ka agyang ko tatlo gawi. Suy ka siyaw, suy ka sapulo, suy ka sapulo agwisa. Ginang ko ni imiyak kalala ibalas. O di nataralbi. Ay kadua ukit yan, o di nabuntal yan, napusan ka suy ka siyaw, nagusuy ka sapulo. O di nasuy ka sapulo, agusok ikasapulo agwisa. Nagina na mapiap nanan. Ugay na uditan nonan kega, giyang ka na dua ti manaukit, na apya buya kaya pusaan tano. Nagyang ko to ikasapulo si ikum Muharram, agina sa pembetuan sa yaum Ashura. Mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw to abiyatiyatan wa hadith, nagyang ko to badiru bil a'mali fitanan, kaqita'il laylil mudlim. Ginanan na suguanan sa kapsisakuyatano, kapumakot tano sa kanggalabak sa mga galabak ang mga pipya. Si kudapang kapakataling umaagyang kuta mga fitnah. O di nagyang kuta masa apakapendak nun wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kuta mga fitnah. Sa datar nagyang kaya mas akalulumbukan tano. Kaqita'il laylil mudlim. Aya kaya sa ibaratan nung nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalibut ng agyang kuta masa nadatar na tigyan ng kalibut ng ukagagawi. Kepadang sukalaan, kepadang suturaan sukala si kukalaan sa giyang kay alupa. Di katawan manusia andas kanian pagagaw. Di penkatawan manusia iandaman ay kapagaliw niyan sa giyang kuta malibutang akapagintaw. Yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi kafira wa yusbihu mu'mina yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Giyang kuta masa nap kepitaan sudato o di na mama askanian na mapaparatian skanian si Allah subhanahu wa ta'ala napkagabinan skanian aungkir niyan su Allah subhanahu wa ta'ala o di na kiagabinan skanian naungkir niyan su Allah subhanahu wa ta'ala na kiapitaan skanian paman apaparatian niyan su Allah subhanahu wa ta'ala. Antunay sabab po to yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya diniyang kundi pesaan agyang kuto aagaman yan si iku may to akipantag may to akasibisibiyan si iku dunia apang nintano si iku Allah adna siabut tano sa giyang kaya miya pamagusay tano saya baluin tano Allah apa makinagsang kong mga pipiya akatiro na pugunutaniran agyang kuto ang mga pipiyaon wa ilahuna aktafi bihadal qadar wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.